Hello guys, so for today's video, ibahan niyo ako mag-anap king magulay. So yaon kita digdingon yan sa sa kapitbahay, and eto yun, so mga kapitbahay busy mag-ani kang sa indang paroy. So ayan, sakto guys, naghahanap ako king gulayon and may nakita ako digdi sa kapitbahay kita payas. Maray sa nawara so may ari. So ayan, mananungkit na kita guys, ibahan niyo ako. Yan, kaiba ko ngunyan dyan si mami. Tapos yung mga aki na ako niya. Ayan. So, tara na guys. Magawa na kita guys. Sabang warasin na guys. So, sana day kita mailinta. Baka mapabarangay kita kaani dahil lang sa tapayas. Ayan, na nga ni ako kang panungkit. Ayan na. Pinakamera ko nga ni si mami. Syempre, for the vlog ang person. Ayan na. Nakasaro na kita guys. Ito yung naso. Aki nga ni kay bata. Ayan na. Tinarabangan na ninda ako. And ayan, abot ko man sa napalan ining saro. Pasungkit-sungkit pa ako. Naharaman. Saro na aki. Ayan o. Oo. Si Amaya. Ayan na. Nagkuha na siya ninda kung pinaali ko na nga ni sinda dyan baka mabukulan pa sinda kang tapaya. So, tulo ka lang ng kinuha ko love you. So, ayan na. Tapos na kita. So, mauli na kami. So, nakita nyo si mami, ngiting tagumpay. So, ayan, pati ako ngiting tagumpay na. So, mauli na kami para makalahulay na kita, guys. Ayan mga kaibak. Ayan si Mayon, guys. Nakikita nyo, di ba? Magayunod pag so, pauli na kami kaan guys, magulay na kami o tuyusin na. Aloy-aloyin mga kaiba ko. Kaya man sa napalanta, nagkakuha pasindaking lada. Tay pasinda na kontinto kang tapayas na kinuha mi. Nagkukuha pasindaking lada. Halak amo ka. Talagang mapabarangay kita kaani. Ayan, pauli na kami magulay na kami dali-dali. Taudton na lamang. Di pa kami nakagulay. Ay, magayon na ng view, no? Pag sa bukid talaga araw ka ni magayon, no? Presko pa. So, ayan guys, nakagulay na ako. Di ko na pinahiling sa mga proseso aram nyo man, dipisil magpara-vlog. Ayan, masira mo na ang tapayas na nakuha mi sa kapitbahay. So, ayan, tatawaran mi na sa Rasinda. Ayan, hanggang dito na lang guys. So, sana i-follow nyo ako and thank you sa panonood. Bye-bye!